Paano nga ba gamitin ang bagong hero na si Edit? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin lahat ng skills ni Edit at kung bakit hindi na natin kailangan mag-build ng damage items sa marksman na to. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Double kill! Maniac! Sumali sa ating live stream, i-follow lang ang ating Facebook page at para sa mas marami pang guide, i-search lang ang Master the Basics at ang hero na gusto nyo. Sa laro na to, XP Lane Edit yung gagawin natin. Ito yung emblem at item build na gagamitin ko. Mamaya pag-uusapan natin kung bakit ito yung tingin kong bagay sa kanya. Ang unang advantage ni Edit sa XP Lane, napakabilis niya makapag-clear ng lane. Tapos sasamahan pa natin ng concussive blast galing sa emblem, kaya mas mauuna tayong madalas mag-clear ng lane. Ang isang magiging problema lang natin sa XP Lane, walang sustain si Edit. Ibig sabihin, kapag naharas tayo or nabawasan tayo ng katapat natin, hindi tayo makakapag-regen agad. Pero para masolusyonan natin yon, magbibuild lang tayo ng dalawang healing necklace. Makikita nyo mamaya, kapag nakadalawang healing necklace na tayo, mas makakasustain na tayo sa lane. Pagdating naman sa mga skills ni Edit, ang unang kailangan natin tandaan is yung passive niya. Tuwing gumagamit tayo ng skill, yung next na basic attack natin within 3 seconds, magdi-deal ng chain lightning. Magbabounce yung chain lightning na yun sa mga katabing kalaban. Kung mas mabilis yung attack speed natin, mas maraming chain lightning yung magagawa natin. Pero hindi ibig sabihin, kailangan natin mag-build ng attack speed item. Malalaman nyo mamaya kung bakit. Pagdating naman sa first skill ni Edit, magkakasya ng skill sa isang direction. Tapos after 0.75 seconds, magdi-deal yun ng damage at airborne. Kahit ma-stun tayo habang kinakas yung skill na yon, hindi yun makakancel. Maliban doon, pwede rin natin gawin yung first skill flicker. Still that little girl. Pagdating naman sa second skill ni Edit, magcha-charge siya sa isang direction tapos lahat ng madadaanan magdi-deal siya ng damage. At kapag tumama siya sa hero, iahagis siya patalikod tapos magdi-deal ulit siya ng damage. Gumagana rin yung skill na to sa flicker kaya pwede natin gawin yung second skill flicker. Pagdating naman sa ultimate niya, tuwing tumatanggap tayo ng damage, madadagdagan yung wrath or yung energy sa ilalim ng buhay. Kapag mas mataas yung energy na meron tayo bago natin gamitin yung ultimate, mas mataas din yung effect. Kapag ginamit natin yung ultimate, magiging range form tayo tas magkakaroon tayo ng shield. Madadagdagan din yung attack speed at magic lifesteal natin kapag naka-range form, depende kung gaano kataas yung wrath. Kapag mas mataas yung energy natin bago tayo nag-ultimate, mas mabilis din yung attack speed at mas mataas yung magic lifesteal. Maliban doon, lahat ng defense na meron tayo from physical and magic defense, malilipat lahat sa magic damage. Yun yung dahilan kung bakit hindi na natin kailangan mag-build ng magic damage item kasi mako-convert naman lahat ng defense natin papuntang magic damage. Maliban doon, mababago rin yung first at second skill natin. Ang first skill natin, maglalabas ng Divine Retribution sa isang location. Magdi-deal yun ng damage sa lahat ng nasa loob ng Divine Retribution. At pagdating sa second skill natin, maglalabas tayo ng Lightning Bolt sa isang direction tapos hindi makakagalaw yung tatamaan. At ang pinaka-importante sa ultimate natin, tumatagal yun ng 8 seconds. Kaya ibig sabihin, within 8 seconds, mas mataas yung damage, attack speed at magic lifesteal natin. Mamaya pag-uusapan din natin yung mga combo na pwede natin gawin. Pagdating naman sa laro na to, ang priority muna natin sa early game is makapagpa-level 4 bago mag-up yung unang turtle. Pero dahil masyado magiging aggressive yung lapu-lapu, kaya ito yung mangyayari. When peace returns, I'll also return to my home. Nasa taas na. Human emotions Para magkaroon tayo ng buhay, bili tayo na ito. too. Wow! Tingnan natin kung malakas talaga yung bagong hero na to. Initiate retreat. Pero mabilis siya mag-clear. Mabilis siya mag-clear kaso masakit din eh. Wala rin tayong wala rin tayong HP agad eh. Mabilis siya mag-clear eh. Ito pa. Level 3 pa lang din siya. Hindi pa nag-level 4 yung ano. Boom!
Napatay natin yung Lapu pero dahil low HP rin ako kaya hindi rin ako makakatulong sa turtle. I-clear ko lang muna yung lane bago tayo umuwi para hindi tayo madelay sa gold tsaka sa EXP. Natuloy pa rin yung teamfight sa bottom lane kahit umuwi na ako tapos namatay yung parehong jungler natin tsaka jungler nila. Kaya ibig sabihin wala pang makakakuha agad ng turtle. Pagdating naman sa sitwasyon na to, napakaganda ng connection na gagawin namin ng Chun Ibada. Manggigigil sa iyan. Atras konti. Atras ako konti. Kunin ko lang. Sige, sige. Wala, nakita na ako. Enemies coming. Di pa. Wala, pangit ulti ko pagka hindi ako nag-ano. Uy. Patay na yan. Nanggigil siya, nanggigil. Kung napansin nyo doon, nasalo ng lapu-lapu lahat ng skills ko dahil sa tama yung kombong ginawa natin. Pagtapos natin mag second skill, gamitin agad natin yung first skill para 2 beses siya manaknknock up. Pero possible pa rin naman yung first skill plus second skill kung nakatago tayo sa bush. Ang kailangan lang natin tandaan, hindi natin kailangan singitan agad ng basic attack habang gumagamit tayo ng skill. Mas masasulit natin yung basic attack galing sa passive niya kapag nakapagpalit na tayo ng form. Dahil nga mas bibilis yung attack speed natin kapag nakapagpalit ng form, kaya ibig sabihin mas maraming passive yung magagamit natin within 3 seconds. Huwag nyo lang kakalimutan na mas mataas yung magiging damage at mas mabilis yung attack speed natin kapag mas puno yung energy bago tayo magpalit ng form. Open na yung turtle sa sitwasyon na to at dahil nga tank role pa rin tayo, kaya ibig sabihin pwede pa rin tayo makapag-zone ng kalaban. Kumana. Boom, patay. Palag. Pinastan ako, sayang. Yun lang. Yun lang, dinala ko sa ano. Uy, di pwede cancelin. Nice one. Buti na lang, ibada Isa to. pa. Patay. I'm out. I'm out. I'm out. Tuwa, slain turtle, receive shield bond. Thank you kay Karen. Grabe naman lasiter ng turtle. Meron na ulit akong ultimate sa sitwasyon na to kaya hindi na tayo basta-basta mapapatay ng lapu. At dahil nandito na naman yung Chun Ibada kaya isang magandang connection na naman yung gagawin natin. Boom. Nasa ka na? Okay. Bago natin ituloy yung video, gusto ko muna sagutin yung isa sa mga tanong ng ating viewer. Shoutout sa'yo Coco Goat. Ang tanong niya, bakit kinukuha yung Lord before 12-minute mark kahit mahina pa to? Isa sa mga advantage kapag nakuha natin yung Lord nang wala pang 12-minute mark, pwede natin maubos yung mga second tower ng kalaban. Ibig sabihin, mas magkakaroon tayo ng advantage agad sa laro. Maliban doon, kapag naubos na natin yung mga second tower sa maliit na Lord pa lang, yung 12-minute mark na Lord, diretso tatalon sa third tower ng kalaban. At kung sakali namang wala pang 10-minute mark, basag na yung mga second tower ng kalaban, pwede nyo lang kunin yung maliit na Lord para subukan tapusin agad yung laban. Isa lang to sa mga reason, pero kailangan nyo lang tandaan, hindi nyo kailangan piliting kunin agad yung unang Lord kung hindi pa kaya. At ikaw naman, ano sa tingin mo dahilan kung bakit kailangan kunin yung maliit na Lord kahit wala pang 12-minute mark? I-comment ang iyong sagot at huwag mo kalimutan mag-subscribe. Aim. Uy, galing. Go blind spot. Patay. Killing spree na si Pylox. Pindot-pindot lang. Ay, naku. Sunod na kailangan natin tandaan kapag gagamit tayo ng edit, hindi tayo dapat makipagsabayan kung wala tayong ultimate. Grabe, all in. Panamanan pa na. Pakain ko lang mamaya. Uy, hindi ako nakapag-flicker. Bubo me. Low hands. Wala pa akong ulti. Tayata ako. Wala akong ulti. Wala nga ulti. Cooldown. Ang tagal ng cooldown lang ng ulti. Sunod na kailangan natin tandaan kapag gagamit ng edit, yung first at second skill natin, mas lumalaki yung damage kapag mas mataas yung HP natin. Pabasag ka. Game. Pumalag ka. Pumalag ka kung matapang ka. Boom. Boom. Awatay na siya. Ug. Boom. Pumalag ka. Game. Boom. Patay. Matapang ka. Kaya ito yung item build na tingin kong bagay sa kanya dahil nga importante na mataas yung defense at HP natin. Maganda rin yung Thunder Belt para sa additional slow tsaka additional damage sa passive natin. Brute Force naman para sa physical and magic defense pati na rin sa movement speed. Yung tatlong huling item pwede nating palitan depende sa sitwasyon. Pero kailangan yung tandaan dahil nga bagong hero pa lang si Edith kaya possible pang mapalitan yung item build, emblem pati yung playstyle sa kanya. Sa sitwasyon na to, hindi na tayo kayang basta patayin ng lapu-lapu. At dahil masyado pa rin siyang aggressive, kaya ito yung nangyari. Tayo. Boom. Uy, pumalag na.
Gusto mo ba talaga? Gusto mo Gusto mo talaga. Gusto mo Tay agad, sakit. Ang sakit nga. Malaki naging lamang namin sa early game kaya dapat kumuha agad kami ng objective. At para mas mabilis kami makakuha ng objective, kailangan ko silang tulungan. Wala ka ulti. Wala pa ulti, 20 seconds pa eh. Ayan o. Kaya natin last dito, malaki damage ko. Ay, hindi pala. May retry siya. Still that little girl. Kailangan na natin tumulong sa kanila. Hindi natin yung pick. My hope Si, is over. ito. Si Ipa. Hinagis ko palayo yung kalaban. Boom. Game. Boom. Palag. Palag kayo. Kasakit ako. Last hitter naman to. Woo. KS. KS yung ibada. TP sa mukha. Triple kill dapat yun eh. Sila. Ay, yun lang. Sinula ko. Boom. Ay, hindi tumama. Patay, ubus. Triple kill yun eh. Inagaw ni Ibada yung isa. Dahil napatay natin sila, kaya dapat kumuha tayo ng objective. Medyo napabayaan ko rin yung lane ko, kaya nabasag yung first tower sa bottom lane. Ito rin isa sa mga nakikita kong problema kapag ginawa nating XP lane si Edith. Hindi siya ganun kabilis mag-rotate, kaya ibig sabihin, possible na maiwan talaga natin yung lane. Core. Feels funny to have ancient memories. Farm ko na yun eh. First Lord sa bot. Madaya nga siya. Every day I pray to the ancient ones. Please, Sakto lang. bless my father. Nasa top sila. Basag tayo. Ito, pwede na to. Kaya na, okay, bigyan mo na. Asa na, layo eh. Basag lang kami. Mamaya Uy, ka wala. sa akin. Uy, bakit na may skill? Sa mukha. Attack the Lord. Evildoers! Uy, puwaka na. Sige, ganyan. Attack the Lord. Milans oh. Huli ka. Boom. Layaw. Ay, grabe naman yung set na yun. Uy, saglit. Saglit, ako nakapag-ulti. Alag. Sayang, kulang sa lifesteal. Ubus pa ata sa kanya yan. Ay, sis! Oh, nagtitrip yung Ibada. Naubos kami, kaya ibig sabihin nakabawi pa yung kalaban kahit papano. Pero dahil lamang pa rin kami at possible na sumuko na yung lapu-lapu nila, kaya hindi dapat namin itigil yung pressure. Ano, mabagal nga umikat tong ano. Boom. Creatures, yield to the ancient power! Immortality tayo. Nice one, nakuha niya na yung Lord. Nag-immortality ba ako? Parang gusto ko mag-damage ng konti eh. Ito. Lance, nandito sa red. Tara, Ay, ito na lang, ito. tara sipahin mo na. Boom! Boom! Boom. Mag-dash ka na. Uy. Game. Boom, game na. Boom. Maniac! Tanda yan, oh. Pindot-pindot lang yun. Makakulit kayo, Boom! Ayaw niya sa bagong hero, Boom. Ayaw niya iba niyang bagong hero. Yan tuloy, nag-maniac. Ito pa, yung Selena ulit. Tara. Boom, sipa. Bago, wala ko. Boom. Wala ako assist doon. Kawawa. Uy, Ay, nagsiset! Nagsiset! Boom, combo! Boom! Combo sila! Hit! Dito ka! Boom! Boom! Banya-balik Ito. ko. Game! Tapos na! Boom! Uy, naka triple kill naman yun. Tapos na! Game, end na. Sana marami ka natutunan sa guide na to. At kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubong gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.